Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Sa araw na ito, tayo'y matututo ng panibagong mga kaalaman. Ako si Teacher Miles ang inyong magiging gabay sa pagkatuto sa araling ito. At ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay Mga pagbabagong nagaganap sa anyo ng matter Mula liquid patungong gas Halina't umpisahan na ang ataling ito. Maaaring magbago ang anyo ng liquid at maging gas kapag ito ay nainitan. Ang tawag sa pagbabagong nagaganap ay evaporation. Tama kayo nang narinig mga bata. Ang liquid ay maaaring magbago ng anyo at maging gas. Ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Narito ang mga halimbawa ng mga liquid na maaaring magbago ng anyo at maging gas. Unang halimbawa, tubig. Ang tubig habang nakasalang sa mainit na apoy ay maaaring magbago ng anyo. Kung inyong mapupuna, habang kumukulo ang tubig ay mayroong lumalabas na usok mula dito. Tanda na ang liquid ay nagiging gas. Ang ang dami ng tubig sa loob ng kasirola ay nababawasan din. Ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Susunod na halimbawa. Acetone. Ang acetone ay isang uri ng liquid na kung saan kapag nakalimutan nating sarhan o walang takip ito, ito ay unti-unting mababawasan ang dami. Ito ay senyales na ang liquid ay nagbabago at nagiging gas. Ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Ang sumunod na larawan naman ay representasyon kung paanong ang liquid ay nagbabago at nagiging gas. Ayan kung inyong makikita ang liquid sa ilalim ng araw. Okay. Ang sumunod na halimbawa ay alcohol. Sa mga ganitong panahon, ito ay madalas natin ginagamit sapagkat ito ay pamatay ng viruses sa ating mga kamay. Ang alkohol ay nasa anyong liquid. Ngunit, Kapag naiwan natin ito sa ating mga palad, ito ay unti-unting maglalaho. At nagiging gas. Ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Ang susunod na bilang ay hand sanitizer. Ang hand sanitizer din ay madalas natin gamitin sa mga panahong ito upang patayin ang mga viruses na nasa ating palad. Ang hand sanitizer ay nasa anyong liquid. Ngunit, kapag inilagay natin ito sa ating palad, ay unti-unti itong maglalaho at magiging gas. Ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Susunod. Gawain 1. Panuto. Suriin kung ang mga liquid na bagay sa ibaba ay maaaring magdaan sa pagiging gas kapag nainitan. Iguhit ang masayang mukha kung oo at malungkot na mukha naman kung hindi. Umpisahan na natin. Unang bilang, alkohol. Ito kaya ay maaring maging gas? Ang tamang sagot ay masayang mukha. Tama kayo mga bata. Ang alkohol ay maaring magbago ng anyo mula liquid patungong gas Susunod na bilang Acetone Ang acetone kaya ay maaaring maging gas ang anyo kapag napabayaan sa mainit na lugar o napabayaang walang takip Ang tamang sagot ay Masayang mukha Tama Pangatlo Tubig Ang tubig kapag napabayaan sa mainit na temperatura o nasa ilalim ng mainit na apoy, ito ay unti-unting nababawasan. At nagiging... Tama mga bata, ang tubig ay maaaring maging gas. Pang-apat na, halim... Pang -apat na bilang, lotion. Ang lotion kaya ay maaaring maging gas sa kanyang kaanyuan? Ano sa palagay ninyo mga bata? Ang tamang sagot ay, mm, Malungkot na mukha. Ang lotion ay hindi magbabago ng anyo. Pang lima at huling bilang, Shampoo. Ito kaya ay maaaring magbago ng anyo kapag ito ay nabilad sa mainit na temperatura? Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Ang shampoo rin ay hindi magdaraan sa prosesong tinatawag na evaporation. Mananatili itong shampoo o nasa anyong liquid. Magtungo naman tayo sa gawain 2. Panuto: Iguhit ang hugis between kung ang mga pahayag sa ibaba ay tama at hugis bilog naman kung mali. Mga bata, suriing mabuti at pag-aralan ang bawat pahayag bago maglagay ng inyong mga sagot. Unang bilang, ang liquid ay nagiging solid kapag ito ay nainitan. Ito ba ay tama o mali? Tingnan natin, Bilog ang ating sagot sapagkat ang pahayag ay mali. Ang liquid ay hindi nagiging solid kapag nainitan. Pangalawang bilang. Ang liquid ay nagiging gas kapag nainitan. Anong sagot ninyo mga bata? Tingnan natin kung tama ang inyong kasagutan. Between between sapagkat ang pahayag ay tama ang liquid ay nagiging gas kapag ito ay nainitan magaling pangatlong bilang ang evaporation ay ang proseso ng pagbabagong anyo ng liquid patungong gas ano ang inyong sagot magaling between ang ating sagot sapagkat Kapag ang liquid ay naging gas, ang tawag sa prosesong ito ay evaporation. Pangapat na bilang, ang tubig na pinakuluan ay maaring mabawasan ng dami kapag matagal na nakasalang sa apoy. Ang ating kasagutan ay between sapagkat tama ang pahayag. Kapag matagal na napakuluan ang tubig at nasa ilalim ng apoy, ito ay maaaring mabawasan ng kanyang dami sapagkat ang liquid na tubig ay maaaring magbago ng anyo at maging gas. Panghuling bilang, ikalima. Ang alkohol ay nasa anyong solid. Isiping mabuti mga bata, ang alkohol ba ay nasa anyong solid? Tama kayo! Ang alkohol ay hindi solid. Ito ay liquid sa kanyang kaanyuan. Magaling mga bata! Para sa gawain 3, kayo ay dapat na ng isang larawan na nagpapakita ng mara ng maaaring mangyari sa liquid kapag ito ay nainitan kulayan at lagyan ng paliwanag sa ibaba ang inyong likha. Liquid kapag nainitan. Maraming salamat mga bata, hanggang sa muli. Ako si Teacher Miles. Paalam.